mauro April 29, 2024. Mauni flag raising ceremony dire sa lungsod sa Matarong guys. And then May 21, Invitational Boxing Tournament. May 22, mga finals sa fiesta or activities dire sa lungsod sa mas Matarong match guys. today na makaibaw na karon nga May 4, napailaing schedule sa audition sa Esperanza in the morning. May sa afternoon, kaganaan. And then May 5, Sunday, diri sa atong municipal stage. Basig na yung mga empleyado nga gusto mo appeal. Okay, Kadjo. Diyan na po yung mga parente, mga igsoon, kapamilya. Okay, mauni flag raising ceremony dire sa lungsod sa Matalong karong So, ang premier nga na, April 29, 20,000 prize, 2024 guys. second prize.